Good morning po mga kabalen, good morning po mga karehiyon. Ako po ang inyong news streamer Justin Dizon. Welcome po sa ating Monday edition. Dito pong CLTV 36 news stream. At tayo po ay napapanood hindi lamang dito po sa social media kundi maging sa telebisyon. Kumusta ho kayo? Naway nasa mabuti ho kayong kalagayan. Kayo po ay nakatutok sa ating news streaming. Opo mga kabalen, ito ho yung ating ginagawang pagbabantay sa lagay ho ng panahon, Bagyong Nika. Ito pong ating tinututukan. Silipin muna ho natin yung sitwasyon ho ng trapiko sa ilang bahagi pong mga kalsada dito sa North Luzon Expressway. Ito mga kabalen. Live ho yan. Real-time traffic situation via NLEX Corporation. Yan ho mga kabalen, gagaya ho ng binabanggit ko kanina, tayo po ay napapanood din sa mga oras na ito. Hindi lamang sa Facebook page ng CLTV 36 at sa Facebook page po ng CLTV 36 News, kundi maging sa atin pong official YouTube channel at CLTV 36 Official, diyan po sa YouTube. Gayon din po siyempre sa telebisyon mga kabalen, nationwide tayong napapanood, channel 115 via Signal at dito naman po sa Central Luzon. Sa atin pong 38 cable partners at gayon din po mga kabalen sa Free TV. Kung hindi ka pa nagsascan, scan mo na yung digital TV box para sa gayon makuha mo itong CLTV 36 at mapanood po itong iba't ibang mga impormasyon na amin pong hatid sa inyo. Lalong-lalo na ho ngayong may binabantayan tayong masungit na lagay ho ng panahon. Makilahok po kayo sa usapan dito po sa ating comment section. Silipin din ho natin yung galaw ho ng Bagyong Nika sa mga orasong ito. Ito mga kabalen. Ito po ang galaw ng Bagyong Nika live via Null Earth School. At ito bibigay ko ho sa inyo yung latest update din mula sa Pag-asa naman. Alas 11 ho maglalabas sila ng panibagong bulletin, yung bulletin number 13 Pero ito hong inisyo nila kaninang alas 8 ng umaga. Babanggitin ko na rin ho sa inyo mga karehiyon, mga kabalen. Ito hong mga dapat nating malaman kaugnay ho nitong paggalaw ng Bagyong Nika na sa ngayon ho'y patuloy na papalakas habang lumalapit na ho dyan sa may boundary ng Isabela at Aurora. Batay ho yan sa Tropical Cyclone Bulletin number 12 ng Pag-asa. Kabalen, kabilang ho sa mga lugar na nasa Tropical Cyclone Wind Signal number 4. Opo, ito babanggitin ko yung mga masasapul ho ng bagyo. Ito pong northernmost portion ng Aurora. Kabilang ho dyan yung bayan ng Dilasag at ng Kasiguran. Yun pong central at southern portion po ng Isabela. Kabilang ho yung mga bayan ng Dinapigue, San Mariano, San Guillermo Jones, Etchague, Ramon, San Isidro, City of Santiago, Cordon, Rojas, Burgos, Reina Mercedes,
Nagilian, Benito, Soliven, Gamu, San Manuel, Aurora, San Mateo, Cabatuan, Alicia, Luna, City of Kawayan, Angandanan, Quezon, Malig, Quirino, Ilagan City, Delfin, Albano, at San Agustin. Yan hong mga syudad at bayan na yan sa Isabela ay nasa signal number 4. Ganon din po yung Kalinga, Mountain Province, yung northern portion po ng Ifugao, yung bayan ho ng Aguinaldo, Mayoyao, Alonso Lista, Banawe, Pungduan, Hingyon, at Lagawe ay kabilang din ho mga kabalen dyan ho sa tinatawag na nasa signal number 4. Yung central at southern portion po ng Abra, kasama ho dyan yung Manabo, Pidigan, San Juan, Tayum, Lagiden, Luba, Bolinay, Salapadan, Boklok, Lagangilang, Tubo, Danglas, Villaviciosa, La Paz, at San Juan, San Emilio, Lidlida, Banayoyo, Santiago, San Esteban, Burgos, Santa Maria, Magsingal, San Vicente, Santa Catalina, Nagboquel, San Ildefonso, City of Vigan, Kawayan, Santa Bantay, Luba, Bolinay, Salapadan, Boklog, Lagangilang, Tubo, Danglas, Villaviciosa, La Paz, at Likwan Baay, Pilar, Malibcong, Pe, San Isidro, Dagioman, San Quintin, Dolores, Lagayan, Bangged, Bocay, Lacub. Yung mga lugar na yan sa Ifugao ay at northern portion po ng Abra, central and southern portion po ng Abra ay kabilang ho sa signal number 4. At ito naman pong northern and central portion po ng Ilocos Sur. Ito, Cabugao, Sinait, San Juan, San Emilio, Lidlida, Banayoyo, Santiago, San Esteban, Burgos, Santa Maria, Magsingal, San Vicente, Santa Catalina, Nagboquel, San Ildefonso, Vigan, Kawayan, Santa Bantay, Santo Domingo, Narvacan, Quirino, Cervantes, Sigay, Salcedo, Santa Lucia, Candon, Galmuyod, Gregorio del Pilar, at Santa Cruz. Yan din ho mga kabalen ay nandyan ho sa ilalim ng signal number 4. Batay ho yan sa bulletin number 12 ng Pag-asa, kaugnay ho nitong ating binabantayang Typhoon Nika. Ano ba yung mga dapat hong paghandaan pag sinabing nasa signal number 4? Mga kabalen? Ito, meron pong mataas na tsansa na magkakaroon ng malalakas na hangin na pwede pong makasira sa mga high-risk structures. Yan ho, yung ayon ho, babala ng Pag-asa kaugnay naman ng malakas na hangin. Pwede hong makasira travels at saka daw yung mga activity sa labas, outdoor activities, kailangan kanselahin. At kung evacuation naman, dapat sa mga oras daw na ito nakompleto na yung pagbabakwit ng ating mga kababayan dahil delikado na kung ngayon pa lamang daw magbabakwit kung signal number 4 yung pinag-uusapan. Tumuko naman ho tayo sa mga lugar mga kabalen na nasa signal number 3. Ito pong central portion ng Aurora. Ito ho yung bayan ng Dinalungan. Yung northern portion ng Quirino. Ito ho yung Difun, Cabarugis, Aglipay, Saguday, Madela, at yung northeastern portion po ng Nueva Vizcaya, Diadi, Magabag, Quezon, Solano, Villaverde, Casibu, Ambagio, Bayombong. Signal number 3 ho yan mga kabalen, mga karehiyon ha. Ito hong Isabela, southwestern portion din ng Cagayan, kabilang ho dyan. Ito hong mga babanggitin kong bayan, yung Enrile, Solana, Tuao, Tuguegarao City, Rizal, at yung Piat. Yung ilang bahagi pa ng Abra, Ifugao, yung northern portion po ng Benguet. Kabilang ho dyan yung Bugias, Mancayan, at Bacun. Southern portion po ng Ilocos Norte, Lawag City, Sarat, San Nicolas, Pidig, Marcos, Nueva Eira, Dingras, Bacara, Solsona, Paway, Corimao, Pinili, Badok, City of Batak,
at Bana at saka yung pong ilang bahagi pa ng Ilocos Sur. Yan po yung mga kabilang din sa signal number 3. Batay ho sa bulletin number 12 ng Pag-asa kaugnay ng Typhoon Nika. Signal number 2 naman ho, mga kabalen, mga karehiyon, kabilang ho dyan yung northwestern and eastern portion ng Cagayan. Igwig, Peña Blanca, Bagao, Alcala, Abulong, Santo Niño, Gataran, Lasam, Santa Praxedes, Claveria, Sanchez Mira, Pamplona, Abulug, Alacapan, Ballesteros, Lalo, Pari, Camalanyugan, Bugay, Santa Teresita, at Gonzaga. Nasa signal number 2 rin ho yung ilang bahagi ng Nueva Vizcaya, Quirino, Apayao, Benguet, Ilocos Norte, La Union, yung northern portion po ng Pangasinan, particular ho itong mga bayan ng San Nicolas, Natividad, San Quintin, Sison, San Manuel, Umingan at Taguig. Gayon din ho yung central portion ng Aurora. Opo, nasa signal number 2 yung Dipakulaw, Maria Aurora at Baler. At yung northern portion po ng Nueva Ecija, ito pong Karanglan, Pantabangan, Lupao at yung syudad po ng San Jose. Yung pong mga binanggit kong lugar na yan ay nasa ilalim ho ng Tropical Cyclone Wind Signal number 2, alinsunod na rin ho sa Tropical Cyclone Bulletin number 12 ng Pag-asa na inilabas kanina lang po alas 8 ng umaga. Puntan naman po natin mga kabalen, mga karehiyon, yung nasa signal number 1. Ito ho yung kabilang dyan yung Babuyan Island, mainland Cagayan, Pangasinan, the rest of Aurora, the rest of Nueva Ecija, Bulacan, Pampanga, signal number 1, Tambufu, Quezon, Pampanga, Tarlac, northern and central portions of Zambales. Ito ho yung mga bayan ng Santa Cruz, Candelaria, Masinloc, Palawig, Iba, Botolan, Cabangan, San Marcelino, San Felipe, San Narciso. Metro Manila is also under Tropical Cyclone Wind Signal number 1, as well as Rizal, eastern portion po ng Laguna. At po yung Santa Maria, Mabita, Pakil, Pangil, Fami, Siniloan, Paete, Kalayaan, Cavinti, Lumban, Luisana, Santa Cruz, Magdalena, Pagsanaan, at Pila. Yung northern portion at eastern portion po ng Quezon, particular na ho yung Infanta, yung Quezon, yung Alabat, Sampaloc, Mauban, Perez, Real, General Nakar at Calawag ay nasa signal number 1, maging ang Pulilio Island at ito pong northwestern portion ng Camarines Norte, Kapalonga, Santa Elena, Vinsons, Labo, Paracale, San Vicente, Talisay, Daet at Jose Panganiban. Lahat po ng aking nabanggit na yan ay nasa ilalim ho ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Kabalen, sa oras na ito, puntahan naman ho natin yung ilang mga impormasyon na makikita ho natin sa Facebook page ng CLTV 36 News. Ilan pong mga mahalagang anunsyo na dapat ho ninyong malaman sa mga oras ding ito. I-share po ninyo yung ating streaming
para ho mas marami ho yung maabot nitong ating paghahatid ng impormasyon kaugnay ng iba't ibang bagay ho dito sa ating lugar. Oo, importante yung meron ho tayong idea ano yung nangyayari sa ating paligid. Gaya na lamang ho nitong public service announcement. Ayan ho mga kabalen. Si Alvin pala to. Alvin, bakit kaya? Sige mamaya i-connect ko Alvin. Facebook user daw yung lumalabas sa StreamYard. Maraming salamat Alvin sa iyong pagtutok. Kumusta ka Alvin? Ito mga kabalen, ito announcement Meron hong mangyayaring libreng pagbabakuna kontra rabies dyan ho sa lungsod ng Angeles para sa mga fur babies natin. Ayan ho, handog po ng City Veterinary Office po ng Angeles. Ito po, ito yung mga detalye mga kabalen. Sa barangay ho ito, magandang alamin ho ninyo at nang hindi na kayo gumastos pa. At ito ay libre ho. Importante, mabakunahan po yung mga aso at pusa at yung mga alaga. Para ho sa gayon, makaiwas ho dun sa rabies. Dahil ito pong rabies na ito ay nakamamatay ito mga kabalen. Maging responsable ho tayo ang mga pet owners sa Barangay Pampang, dyan po sa lungsod ng Angeles. Bukas ho ito, November 12, Tuesday. Papabalo na po kayo. Atin pong libreng pamagbakuna mga kabalen dyan sa Angeles City. Timog Park Homes dyan sa may Friendship Plaza sa Enclave. November 12, Tuesday, ang libreng vaccination po. Anti-rabies. Meron din hong schedule sa darating na Wednesday sa Purok 5B at Purok 4 Ilalim dyan ho sa Barangay Pampang sa Miyerkules ho yan. Sa Barangay Kutod naman sa Huwebes, ito ho yung announcement ng Angeles City Veterinary Office, Barangay Kutod, Purok 1 sa may Albert Sanchez Store. At sa may Tangle Road, Purok 1, Thursday, schedule po ng anti-rabies vaccination. Libre ho yan, mga kabalen. Barangay Kutod din, Purok 5 at Ferrarisville. Sa darating na November 19, araw ho ng Martes ito, next week ho ito, mga kabalen. Kung kayo ho'y residente ng siyudad ng Angeles, lalo na kung taga-Barangay Kutod ka, kaya i-screenshot mo na yung ating announcement. Makisa rin sa live discussion sa comment section. Pag-usapan ko natin yung mga impormasyon na makatutulong sa ating mga kababayan sa kanila hong pang-araw-araw na buhay. Ito mga kabalen, importante rin gaya ng binabanggit natin, anti-rabies vaccination schedule. Libre ho ito. November 20, 2024, araw ho ng Miyerkules yan sa Engineersville. Ville, dyan ho sa may Barangay Kutod, dyan ho sa Angeles City. Huwebes din, November 21, Villa Remedio sa Barangay Kutod. Schedule ho ng libreng bakuna kontra rabies. Northville Resettlement sa darating kong November 25, Lunes. Yan Pakitandaan na ho itong mga schedule na ito kung kayo ho'y naninirahan sa Barangay Kutod, Angeles City at meron hong alagang mga hayop, Bagong Silang Phase 3B at sa Bagong Silang Phase 3C sa Barangay Kutod din. Ayun, sa November 26 naman, Tuesday naman ho yan, mga kabalen. November 27, Barangay Kutod pa rin. Wednesday sa Bagong Silang Phase 5, yung kanilang open court at sa may Tres Marias, sa may Exigate Northville Resettlement. Doon ho sa mga taga Deca Clark, magpupunta rin dyan yung pong Angeles City Veterinary Office sa Barangay Kutod. November 28, araw ho yan ng Huwebes. Yan ho mga kabalen, ang latest schedule, libreng bakuna, anti-rabies dyan po sa Angeles City. Tingnan pa ho natin yung ibang mga anunsyo.
Ito, yung binabanggit kanina, naglandfall na po ang sentro ng bata ng bagyong Nika sa Dilasag, Aurora. Kanina pong alas 8 Gs ng umaga, ayon ho sa Pag-asa. Ito kabalen, good news naman, kilalanin natin mamaya 4:30 p.m. Ang ating kabalen pong si Samuel Cano. Opo. Ingke katang kabalen na top-notcher. Pota po, pakibaluan tayo yung kayang kwento. Pota po alas 4:30 na ninggat panapon. Samuel po tao ya palit di pasarya at Meg Tapia. Yan pong October 2024 licensure exam para po kareng ECE o Electronics and Communications Engineer. Kabalen, Luwid ka, alben tayo po yan. At sabi-sabi tamo pong agnanagnan tamong ma-inspire. Yan, Kang Samuel. Ito mga kabalen, mamaya na rin ho ito Sports update tayo. Ito mga kabalen, ano sa tingin ninyo? Ito ba'y mauuwi na ba ng Pampanga Giant Lanterns? Ito hong championship sa North Division ng MPBL 2024 season. Ito ay best of 3 po kasi itong labanang ito. At limadong-limado yung mga kabaled natin dahil home court advantage at lamang sila sa series dahil nakapundos mo sila na isahan nila itong San Juan Knights sa kanilang home court dyan po sa Phil Eco Oil sa San Juan City nang magtapat po itong dalawang kupunan. Dito lamang pong Biyernes, November 8 mga kabalen. At bagamat naging physical itong laro, ayon nga kay Governor Delta, pisikalan talaga, mahigpit ang depensa. Hindi umubra yung home court advantage. 91-84 po ang score noong Game 1. Ayan mga kabalen. Mamaya ho, 7 p.m. ang Game 2 ng North Division Finals ng MPBL, Pampanga Giant Lanterns kontra sa San Juan Knights. Ito yung mga kababayan natin, alam natin walang pasok ngayon marami ho yung mga nagsuspende sa buong Pampanga. Ito si Governor Delta nag-announce kagabi. Opo, so yung mga kabataan dyan, paalala na lamang, bagamat walang klase hindi po ito oras para lumabas ng bahay, bagkus manatili na lamang po sa inyong mga tahanan upang ang kapahamakan ay maiwasan. Ngayon pong meron tayong binabagyan na bagyong Nika. Ito kabalen, napakagandang tignan. Ito hong nangyaring Marian in Action Medical Mission. Opo, yung mga taga St. Mary's Academy dyan po sa bayan ng Bacolor, Pampanga ay nagsama-sama ho yung mga kanilang alumni para mag-abot ho ng tulong sa ating mga kababayan. Tulong medikal. Kahapon lang ho yan dyan sa may Bacolor Convention Center. Ayan po yung abangan ho ninyo yung buong balitang yan. Ihatid sa atin ni Ashley Punsalan mga kabalen. Ito po yung Marians in Action Medical Mission na nangyari po kahapon dyan sa may Bacolor, Pampanga. Ito po, announcement din sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ho dyan sa mga mahilig magtungo dyan sa Clark. Yung parade grounds, do not enter. Yun pong playground dyan sa may Clark. Babala ho mga kabalen pinagbabawal ang pagpasok dyan sa children's playground dyan ho sa may bahagi po ng Clark Development Corporation. Opo, yung adjacent ho yan sa may parade grounds dahil nandyan ho yung mga bubuyog
Pansamantalang isinara muna ho yan until further notice para ho sa seguridad na rin, sa kaligtasan na rin ho ng publiko. Masakit pong makikinis na mumo, Kabalen. Ay, Mangal Bagyo. May kinis na kang tamumo. Mangal Bagyan, eh. Oh, masakit po, maplas. Nangaliwa, hindi ng tingas lang. Pero sabi na king okay si Doc Anita Ali dapat. Bakla. Basahin lang ho natin yung ilang mga comment. Ito kay oo nga, sa StreamYard ko hindi lumalabas. Oh, Alvin, mamaya i-figure out ko. Pero dito sa sa live, napapanood kita. Ano babasa ko, Alvin? Ayan. Meron din nag-comment yung baka po pwedeng, ayan, wait lang babasahin ko lang po, ipa-flash ko po yung comment. Gets. Ito daw, good morning po. Baka po pwedeng tawagan ng pansin ng mga nanungkulan ng San Fernando, Baliti. Yun po kasing nangamatay na puno sa kahabaan ng MacArthur Highway. Baka pwede pong paputol, lalo na po yung mga sangang malalaki na mukhang natuyot na. Baka po kasi mabagsakan yung mga sanga at may matamaang motorista, lalo na po kung may malakas na bagyo. Ayan, so pwede rin sa ibang barangay along the highway. Sige po, aalamin natin ito. Ito po isang comment mula sa ating mga netizen, Sige ho, mga kababayan, ito po ay ating itatanong sa city government para makakakuha po ng update kaugnay nitong concern na rinaise ho ng ating netizen. Ito nga binabanggit na yung mga natutuyong sanga daw ng yung mga puno dyan sa may Baliti. Sige, alamin natin maya-maya. Ito si Alvin, sabi niya, sana makabisita ako dyan sa station niyo, sir. Di ba bumisita ka na dito, Alvin? At saka di ba pag mag-i-intern ka, okay lang ka ba mag-i-intern nga ulit? Yayain mo rin yung mga kaklase mo dyan sa Pampanga State Agricultural University. Kumusta yung mga taga-PSAU? Lalong-lalo na yung mga DevCom students at yung mga nasa campus Giorno ng PSAU. Shout out po sa inyo. Ito ho, Kabalen, ibabalita ko lang sa inyo. Mula po sa United Central Luzon Athletic Association. Dahil sa sama ng panahon, ay yung semifinal games between Davsu and NEUST, gayon din ho yung bakbakang AUF kontra HAU. Ay, kasanting laban. At yung magiging battle for third at finals will be postponed until favorable weather conditions are met. Yan ho ay announcement mula po sa pamunuan ng UCLAA. Abangan na lang ho natin, tumutok lang po sa CLTV 36 News para ho mabigyan kayo ng update kung latest, kung kailan ho magre-resume yan hong laban ng Davsu sa semifinals kontra NEUST at yung AUF kontra Holy Angel University. Yan. Napapanood po niyan
sa CLTV36 Facebook page at sa Smart Communications. I-anunsyo ho namin kabilang oras naman tuloy ho itong laban. Kabayan, 3 minutes na lang bago mag alas 11, ako po yung magpapaalam na. Pero abangan ho ninyo itong iba pang mga updates ng mga iba pang detalye. At syempre, patuloy ho nating pagbabantay sa bagyong Nika. Opo, dito sa CLTV 36 Facebook page at ganun din po sa CLTV 36 News. Ano? At syempre, tuloy-tuloy po ang pagpapalabas natin ng mga programa dyan po sa ating Free TV Channel 36. Mamayang alas 5 po ng hapon, alas 5 po ng hapon mga kabalen, antabayanan po ninyo ang POV kung saan iatid po namin sa inyo yung ilang mga istorya pa na patuloy na binabatayan ng ating pong news team. Itong paghahanda sa Duman Festival at kung ano nga ba yung senaryo, yung kalagayan ho ng mga magsasaka ng Duman sa may Santa Rita, Pampanga. Ngayon pong buwan ng Nobyembre pero sunod-sunod yung pagtama ng bagyo dito sa ating pong rehiyon. Ano kaya yung impact nito? Ayan, sa ating pong paboritong Duman. Alamin ho natin yan maya-maya lamang. At kabalit, ito nagkaroon din ho ng isang aktibidad, ayan, yung si Peso. Kaugnay ho yan itong virtual link job search. Mamaya po ihahatid namin sa inyo yung latest update kaugnay din ng balitang yan. Silipin din ho natin yung mga iba pang kaganapan. Kaugnay naman, ito pong irereklamong kalsada dyan ho sa may bahagi ng San Jose, Panlubacan. Oo, mga kabalen, ito i-flash na natin bago tayo magpaalam. Papaalam na pala ako dahil alas 11 na. Ito mga kabalan, ipopost natin sa Facebook page. Itong binabantayan nating reklamo ng mga netizen, lalong-lalo na ko yung mga motoristang dumadaan dyan sa may San Jose, Panlubacan. Bala mo ka ng sukain dalan. Kabalan, tumutok lamang po kayo sa CLTV 36. Muli po, ako ang inyong lingkod, news streamer Justin Dizon. Mag-ingat po kayo lagi. Maraming salamat po.